You're so lucky. I'll do all that, put all that on. Yeah. And tomorrow, what are you going to wear tomorrow? I like the one, this one. I'm not wearing it though. You're not? Yeah, I'm not. Why? I'll wear that on the next day. No, that's tomorrow. It's Tomorrow's Australia Day. No, Australia Day. After You got tag on that Australia. one too. Balik na ako dito sa aking kusina. Ayan na pala yung ating patatas. Kumukulo na siya. And, yeah. Anong oras na? Hala, alas 4 na. Bilis ng oras. So, nilagyan ko na pala to ng butter, cream, and milk. Then, ayan. Mash natin siya. Tapos, mama, isusutay ko na yung ating mince. Na ano ko na to guys, nasa Chona's Kitchen na ata to. Ito, yung recipe nito. Tingnan nyo sa Chona's Kitchen. Ang sarap nito guys. Gustong gusto to ni Jan. Try daw ni Sak yung ating mash. I want to try some too. It's hot. It's hot. Hoy. Can I try some? I'll just have that. I'll just have that. Good? I got a little bit more. Okay, sure. Ang napakasarap, napaka-creamy ng ating mash. Tingnan nyo guys. Ayan, oh. Nasa Chona's Kitchen na to guys. Panoorin nyo yun. You're welcome. Tingnan nyo naman yung aking mga pananim. Ito yung spring onions. Medyo matagal na to sa akin guys. Pinuputulan ko lang siya and ayan, buhay pa naman. So magkakat ako nito. Wow! Where you get that from, man? I just found it on the road out here. Thank you. Wow. I'm just talking about the... Alright. Spring onions. Is that from Tommy? Yeah. Oh, thanks, Tommy. My... That, and she said, sort of hang, let them dry. Yeah. I can cut all them off to there, Yeah. but just let them dry. Yeah, put it there, Han, outside. Hang it there. May cucumber din tayo. Oh, may capsicum. Or bell pepper. Thanks, Tommy. Up there. Nawala yung aking sinasabi. Ito, ayan, pinuputulan ko lang siya, guys. Kumukuha lang ako. And nabubuhay naman to. Nandyan lang siya. And yung ating parsley juice ko, ang tagal na nito. Last year pa siya. And ito, grabe, pa 2 years na joke. Tagal na rin nito, guys. Itong ating mint and yung ating basil. So, yun, may munting hard din tayo dito na nagagamit ko talaga sa aking pagluluto. Okay, mamitas lang ako. Kasi yung dala ni Jan, sobrang laki naman yung para sa aking palabok. Maghiwa na rin ako. Hindi pa nakakaluto ng yung mince na beef, hindi pa. Pero maghiwa muna ako nito. Mamaya na lang to, mamaya na lang. Gawin ko na muna to. Etong sibuyas and bawang. Ayan yung carrot. So, eto na pala yung ating giniling, guys. And yung mashed potato. Kausap ko yung tita ko. Ayan, oo. Oo. Kaya, kausap ko siya, guys. So, malapit na to. I-assemble ko na lang tong mamaya. Ito pala si Kuya. And ayan yung mga binili ni Johnny Boy na mga books or notebooks sa atin, guys. So, pinapangalanan ni Kuya. Then, babalutin niya rin yan sa plastic. Han, where's the plastic, Han? This is not the right one, Han. I'm not sure. You don't have the cover, Kuya? No. You don't have cover? Okay. Pala yung ating gagawin na shepherd's pie, guys. Okay. Malapit na raw. 30 minutes nandito. Nahala. Napaaga sila. Akala ko 7. Right, Nila. Ilagay ko na yung ating mash. Nah, just filling out all three guys' books here. Tumawag si Joe. I went up the bar and give them the list, and they'll come over there and give me 2 3 rounds. Oh, may kulang si Kuya. Binigay niya yung list doon sa kung saan siya bumili. Kasi alam naman nila na silang kukuha. Kulang 3 binders. By you? Na-assemble lang natin to, guys. And ilalagay ko na sa oven. Next kong gagawin is palabok. And yung igado hindi pa. Kala ko kasi 7 o'clock sila makakarating.
If Tony brought his sticks, he'll be coming too. He don't mind bloody. Nag-aya yata mag-golf. Wait, Zachary. Zachary? So yeah, we'll do that. Akala namin sila ng si Zach. I'll take it on with around night, but Australia Day tomorrow. Done. Yeah. What do I do with this one? Sleep it, mate. So yeah, I'll play it by you. What time you'll get up tomorrow? Your shirt and night. So this one, language. How many? One of these and then that rainbow one. Yeah, we'll just Okay, next is palambutin natin na ibabad natin yung ating bihon. Ito ba yung palabok? Madami to, so baka hanggang bukas namin to kasi 3 lang kaming kakain pag hindi kumain yung mga bata. So, tapos yung sauce. Ang bango ng ng bigay ni Tommy na bell pepper. Ubusin ko na to. I-soup lang natin dyan. Para madali na lang siya mamaya. Ay, kulang ang tubig natin. And eto, meron tayo ditong palabok mix. Love this hat, Mom. Who's that? Zachy boy! She was talking about your Christmas tree. Hello, hello. Ay, 15 minutes then. 15 minutes. Don't. Pero alam mo ginawa? Gamiretso kayo ito dyan. As in, kahit umiiyak. Kailangan ito. Hi, China. How are you? How you doing? Good. Good. Mama! Are you back here? You're back. Oh! Sort of, Johnny, do you have a sink in there? No. Huh? I sort of do. I just want to wash this. On the toilet? Yeah, I'll use that. Yeah. Nah, We'll go, yeah, whatever. Hi, say hi. Say hi to my vlog. Say hi. The guys are there. There's the guys. Say hi to the Jack. Smells like Jack. Where's A Lila? little bit taken. Pasunod na yan. Akala ko nauna sila. Akala ko nauna nga sila. Akala ko nauna sila. Pero sabi niya magkasunod kayo. Holly's in the shower. Holly's in the Kaya shower. bakit paano nangyari yun? You're gonna have a shepherd's pie tonight. Umuulan kasi. It was raining. It's raining. It rained a lot. Like heavy, Hindi umuulan dito. Magpalabok ako sa atin. Oh, Who's got some muscle? palabok tayo. Umiiyak si Dudong. Mamalag ang mukha. Yeah. Oh, bakit anak? Ano ka ba? Tingnan mo. Saan ang gamit mo? Ang ganda yung Yung brown, napansin mo? ano? Di ba may dalawa akong dots? Where's Nalala mo? Sa tingin mo, mayroon pa. Pero Saan ba? ang buhay. Di ba may dalawa ako dito? Ay, dyan? Sa mukha. Dyan ba yun? Hello, boy. Meron kami dalang meron tayong yung great boy. Hindi ka talaga makahintay? Yummy. Okay? What do you say? Where's Tony and Laura? kiss? Where's my kiss? How far away are they? They were 15 minutes behind. Oh, yeah. So they're not far. Is that your tito? Yeah. Tingnan mo katawa. Kaya mo, siya na talaga. Oh, di ba? Namamalat. What are you going to do? Ano mo malan? You want to go outside? What? Call. Ano ba tawag dyan ni Lasma? You got me. Last month, first time ko maggamit ng ganito, guys. Dito na sila, oh. Ayan. First time ko maggamit. What's this, right? Gosh, hello! I went to the pub. Ah, you went to the pub? Kayo? Ayan na yung aming lunch. What are we gonna put? Oh my God. We got one each for dinner tonight. We got lots of lobster. She's going to wreck the It's couple. alright. So Yeah, we're gonna wreck the couple. Hello, Ton! I-try mo. Ano to? Collagen to? Ano siya? Tapos di ba ang sarap?
Sarap, parang juice lang daw. Walang lasang ano. Hindi siya. Walang gamot or what. Hindi. Grabe man ito magpikim. Parang dinampi lang sa lips. Ako mauubos ko talaga yan. Pinalamig ko na talaga. Yung rock melon, melon na melon din. Ah, sarap. Kasi yung Di ba? mukha niya, para siyang gamot. Kasi natakot naman ako ng Hindi. Ang sarap. So creamy. Parang ang daming gatas. Pakainin natin yung boys. Makube. Well, John and I have found two very nice Crunchy, bricks, oh. so make sure it doesn't happen again. Come on. Oh, wow. That looks good. Sana all. Sa bahay niyo lang nakakatikim si Tony ng iba't ibang klaseng pagkain. Kasi roast ka lang ng roast. Kasi may rin man siya sa roast, di ba? Hindi kami masyadong nag-roast na kasi diet siya. Ah, wow. Kayo na to. Is Sige, it next. tomato sauce on it? Are you? Johnny Boy. Tomato sauce or gravy? No, no, leave it. No, cheers, thanks. Just more. Wala yung taga-tikim ko ngayon. Uy, kami, uy. Ang sarap. Huwag ka maghanap ng wala. Wala ang ating sisikat. Nandito Oo, pala kasi si... siya kaninang umaga. Sabi ko, hindi ka na kasi. Chona, is this my... Yes. Yes! Everything. My God. Ito yung palabok namin, guys. Patapusin lang natin yung mga... Taong niya daw yun. Yung taong niya. Ang tagal ko na hindi nakakain palabok. Ako parang hindi ko pa ata yan natikman. Ang init. Ayan ang ating palabok. Yay! Sama-sama tayo sa thumbnail. Ganda natin sa thumbnail. Yan yung maganda. Yung magsabi ba? Parang magsabi Paano mag-smile naman tayo? Ang hirap-hirap magkuha ng thumbnail. Can I grab a plate off you? Is that Of course! For who? For Ayla? Yeah, she goes, I want to... You want like my love. Like Holy. She wants a Barbie. Barbie! Nahanap ko ng Barbie. Just give it the pink one, China, that's good enough. I know, but I think the Barbie was the bone. there you go. Ah, the Barbie. This one. That's a bowl, that's a bowl or a plate? Yeah, there, the Barbie. What do you say? Louder. Thank you. It's in a ruin. Pabayang ina ka, ha? Pabayang ina. Ayan sila, guys, sa kumakain na. Hindi ako sanay, wala si Nelsie. Kaya nga po. Wala si Nelsie. Dessert na sila. Gumawa pala ako ng biko, guys, kasi request ni Johnny. Alam nyo naman si John. Ito, isa sa mga favorite niya. Bukas ang request niya, apple from. Ako yung may dala yung mga Akala ko ako ang dessert siya. Si Tony daw hindi magdi-dessert. Ang dessert si Lyra. May dala yung dessert ko eh. May mga chocolate yung I dala. haven't been on the hoop here since What's it called? Yeah. a few of the Grand Biko. Prix and the Bicol. Biko. early autumn. Uh-huh. Not Bicol. You want a Bicol? Di ba pero Biko? Ay, hinatag niya kay Tony. Oh, pata. Okay. Johnny Boy. Come. Joke lang pala. Ang dessert ni Tony is Biko. Do you wanna eat that, Tony? Do you eat that? Try. It's rice. Sticky rice. It's a rice. Sticky rice with sugar Cream. and coconut. It's alright. You can try it. And Yeah, if you don't like it, If you don't like it, I Lyra looked at will it and eat thought I didn't like it, but I love it. Yeah. John's love it. Probably still It's all right, John, I don't have COVID. Di ba may pa-request pa siya? bakit mo kinuntian yung I haven't got COVID, so John can eat it. You'll like it. You'll like it. I can have it. It's that creamy stuff that really gets you going. Yeah, that's really good, the cream. Siya lang nagpauso nito I mean, hindi the cream yan. yung ano, yung latik. Yeah, yung latte the best. Gusto ko yung Nila, best na latex. Yeah, thanks. Siyang may pauso nitong cream. Sino ba nagkikream sa ating biko? Sigit na. Kain na kami mga sis! Anong oras na? Jan? Ah, na si Arlo! Ayan yung palabok, igado. Minadaling igado. Gutom ng aking mga sis. Palabok, matagal na ako nagkikream ka. So ayoko magluto ako lang. Kasi nga madamihan pag nagluto. Ikaw lang. Thank you po. Thank you din sa pag-load to, Manay. Passport. Nahimatay na yung mga bisita mo. Ito po siya eh. Ay, daming kalamansi. Oh, yeah, yeah. Ay, sus, may pailaw kasi. Nanin. Yeah. Wow. Gatong sis. Sarap.
Diba? Para ko rin mag-cook. Lalo na to, oh. Mamaya ko Gusto yan. ka yan? Hey! Okay. Does it significantly better? Ano po? No, none for you girls. No. These all what one? Yes, please, all of us. Thank you. So, thank you. 3 Cokes? Yes, please, thank Salamat, you. Sinuboy. Yes, B. Ay, ano? Wala Kan? tayo. Oo. Ayaw niya mag-share today. Hindi siya diet. Kasi Kanina pa ako ano. Akala ko 1.5. Grabe na pala talaga. Grabe naman. Oh, no. Ano yan? Trabahado. Kaya pala. Weigh the same. Make the same stuff. Thank you, Han. This one's $500. Because it's got that on the bottom. kanina talaga. Hindi siya reklamo. Masakit na sikmura tayo sa magkukuha ba? Huwag na muna mag-collagen. Oh, probably. Huwag na muna po tayo mag-collagen. I bought that in the Philippines. What did that cost over there? I reckon I got Yeah. 180, 200 bucks. Shoot. And now you see them on eBay selling it for 500. Yeah. I changed the handle, I changed the grip. Oh, I ang sarap ng thought coke they dahil. were never like Maya that. na mabusog ako. Kaya nga, Put a new favorite. grip on and cut it now. Ang lasa ng talong. We don't use this. No, just fine. What's that? Dapat nga niya nag-oil yan. Kaya nga eh. Magmamadali na tayo. The other one, Ang I lasa ng talong. Go to daddy, ask him. And say please. That way, that way. Oh my gosh. Baby! Right, yeah. Oh, that, I don't know. But Yeah, I've never had it before. Talagang favorite ko. yeah, they're like Because you're on that one. I can buy that one. 500, 600 bucks for the new. Mas masarap yung pag And I looked at them oil. here. Namadali yan eh. Namadali That yan. much difference. Really, can they? Tapos dapat may ano pa siya, may string beans. Wala na. Mas masarap yung may string beans din. So, hindi na nito kompleto. Hindi yan. Well, I've got a big mouth, which I'm Hindi na kompleto, minadali pa. Pero masarap na. reasonably happy with it. Wala kasi. Sarap. If you Ah, can't, ang dami ng kanin. Pero nga eh. Yung gata lang yan. not I-freezer natin magdala What kayo. have I got? Bloody cock. What's my cock? Sige. Oh, Di ba yung laing? Freezer lang yun. Nasarap pa din. I like that. Just put a new grip Oh my on. God, ayan. Bugbog. Ay, gusto ko yung tikman. Now it's not the hard Sarap one, it's nito, got eh. like the Crunchy food talaga Oh, siya right. as in. at the May back that texture, comes no? in like that. Yeah, yeah. Oh, yeah. Yeah. Delikado to. As in yan. Grabe. Delikado sa diet natin. Ito as in. Kaya ngayon sa February talaga, ano na ako, stricto na ako. I'm good. Ano na talaga. Just watching the crumbs. That's what it is. Sabi ko, balik na ulit ako gym after nung kananay. Hindi You talaga. can see it in my time. Zero tin Pag can. ganito, hindi mo iwasan kasi magmakain ko talaga. You gonna have one? Oh, yeah, I've got Oh, yeah. Thanks. Just one. Just one packet. Yeah. Kahit ano ka na. Right. Ano ba yung plano mo? Ano ba yung sunod? Yeah, it's done. Yan, ang sarap niyan talaga kahit walang sauce. Yung try nyo yung ano. Aya, oo, yan yung ano. Ang tamis tapos yung... Ang dami nating hamster pala sis. Yung dip. Tikman nyo yung mga dip ko. Dahil Ang chakli. nahulog dahil. Nahulog yung ano ko dahil. Aw, katsara? Chata. Larong nahulog. Nahulog din. Oh. Tumatalon. Parang hindi nabawasan yung palabok ko. Ang dami naman kasi. Ang dami kasi sis. Pang ano man yan, uy. Pampis Good for 10 people. And more. 12. Si ma'am, maggugustuhan niyo ni ma'am, hindi kumakain siya ng barbecue bugas. So, hala, kulang pa nga yan. May egg pa pala. Hindi ko nakabanin. Okay na yun. Stop na. Yung egg to follow. The eggs to follow. Gutom na kasi yung mga kasama ko. Nagkulangan tuloy yung ating mga garnishing. Yung mga luto niya, hindi kompleto kasi ang dami. Uy, gutom na tayo, kain na tayo. Minaman din ako ng aking mga friendship. Na-pressure na, nasa gilid yung mga friendship ba? Yung igado niya. Yung igado niya, hindi yan tapos. Pero sarap kayo. Oh my God, yung mga friendship ko. Pinatikman niya sa akin, sabi ko, ang sarap sa hindi na talaga kailangan ng ano. Hindi na kailangan ng timpla pa. Ang sarap na pwede na ihain.
open. Pag nakita yan ni Mama Chan, Permanently asleep. pangit. Uy, ang ganda na nga. Pangit ng igado mo. Ang igado. Kasi dapat nag-oil-oil niya. Hindi yan dapat nagmamantika. Tita, kung napapanood mo to, ang sarap. Hindi na talaga kailangan tagalan Sila pa. kaya pa ulit kita. Dapat yan, oily-oily. Kasi si kay Tita. Pag tinagalan mo to, tita, ay nako, ewan ko na lang. Baka nasa floor na kami. Napass out na sa ano, sa sarap. Gutom. Ay, gusto mo, nasa floor kami o kumakain kami dito nakaupo? This is our young potato. You choose your ano. Gusto mo nagmamantika pero wala nang kakain. Nasa iyan. Nasa na yung kakain? Ay, nasa ER. That's a nice name. Bawal binawalan ng doktor. Hindi na po siya matutunaw. Is that the duck? Mahimatay na. Tagutom. Yung feel ko nagka-crack. Nag-ano siya? Nag-ano pa nag-rejuve. Kaya na siya. Kaya nagkapasin. Kaya sabi ko, ang pulang-pula naman ang babaeng to. Ano? Nagka-crack nga. Akala ko alam mo yan? Ano, akala ko pimple patch. Wow, social laki ng pinapash. Akala ko naka-pimple patch. Bilog lang naman. Square naman. Get rid of the side. Spray naman mga kapka. Yung may lumalabas. So, ano siya? Nagpipil talaga siya? Ano mo kaya? Kasi Hindi dito lang. Ito sa ilong. Tapos yun eh, hindi siya nagtagyan ko pinuha. Masakit! Masakit! Oo, masakit na. Masakit. Excuse myself. Masakit I yan. haven't announced like the nominations at each side. Kasi may cheese ng gate. I'm not. What do you say? Still time for it. What do you say? Well, the public's down dusting now. Huh? What is it? Maara ka dyan ah. Yeah, as in nakikipag-usap mo talaga siya. Ang dal-dal niya na. Ang dal-dal-dal-dal nga. Could come in. But, really? Yeah, I think it's all a popularity contest now. Yeah. That's fun. Yesterday there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go easy, easy on our tiptoes, undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond all. Okay, tapos na kayo kumain. Dessert na sila, oh. I'll check it out. I've seen the. Oh wow, smells good. Kids are here. Oh my goodness. Smells good. Smells good! Yeah. Oh my gosh, Right, yeah. Is it nga? Yeah. Sis. Bango, di ba? Kaya lagi yan naka-close. Ah, so dito ka nag-ilay. Dito ka nakaupo. Ay, nice! I built all that. Yeah, you did. You did do that one. Marami naman naman palang laman, sis. Kulang-wala na. Paubos na yan. Oh my goodness. But it's more organized, I think. than Yeah. before. yeah. It Diba? smells good in here. I like that you have like a way to the shop. Shop. Yeah. Shop. Shop. I think we should put a door there. It's like, An yeah. external door, then people can. And a sign at the front. Yeah. Trader store. Yeah. So, Yeah, Yes. for sure. Oo, yung mga damit mo. para at least hindi So, na anong laman ito? Damit. Which one's mine? Damit pa din They're yan. both yours. Yeah, ayan, oh, very glue. One down. Oh no! Okay. It's alright. Get the ball, get the ball. Bago, sis. Mabango? Bang! Yung ano talaga siya, binili ko siya para sa Spray lang or spray? Oh, ini-spray ko dito.
That's right. That smells actually pretty good. Ano, nakasahan niyo, Dan? Ano ang exercise ko dito? Ang serious. Di ba? Kasi noon nakita niyo, di ba? Talagang ako lang nagpagisa ng sabon. Yeah, maganda rin yung sabon. May koji ka ba dyan? Yes, maganda yung koji ko. Hindi yung ano, koji sa? Hindi ko koji isa. Meron koji pa pa siya. Sinong kumahanap ko? Wala ko nun. So what are these? That's all the clothes. Yeah, but whose vest? Holly. And whose jumper? Holly and the boys. No boys. Yeah, there is. There No, one the itchy bombs. Yeah. May kasi. Hindi tayo. What's the difference of these two? And then Oh, they've got basta yan. then they've got a sports top. You're right, I remember these ones. Oo, parang yung iba mag-try lang muna. Ayaw nila ng capsule. Ito kasi yung capsule. These are good. I like these. Ayan, nagmay na yung aking mga sisi. Una ko, napabayaan ko na yung vlog. Guys, nagtitinda po kami ng alahas. Isa po to sa... Ang dami na namin na-flex. Pero panoorin nyo na lang yung live namin. Ayan, size 7. Size 7 daw yan. Ganda nito. Wait lang. Ito yung naman. Tiffany, may kabigatan to sis. Ang dami nating alahas. Ayan, isang bag. Teka nga, nasa akin na lahat to. Nandiyan kay Lyra. Si Lyra lang po ang nag-flex ng Hera. Pag nandito lang talaga siya na parang natutodo ko siya. Ngayon na nalalabas. Kasi last time, di ba? Last year pa yun, di ba? Kaya nga. Kinikip ko lang sis. Kinikip ko lang yung aking mga alahas kasi hindi naman sila nabubulok. Ayan siya, oh. Ayan, naman ito ni tita. Thank you, tita. Mura lang yata nito. Oo, pero di pa kami nag-close ng vlog na umalis na si Sisi, guys. Yeah. Anong oras na? Mag-alas 2 na. In 2 minutes, alas 2 na. Nagbabalat na po ang inyong ahas na ano. Ahas na skin. Review nyo na lang to, guys. Ayan, Kung may guys. gusto nyo kayo, go. I-flex natin Oo, yan. medyo marami-rami yung nabenta nating alahas, sis. Yung mga malalaki, ano? Oh, Thank you, tita. Si tita, ang dami binili. No. Thank you. So, i-close ko na yung vlog. Wait lang kayo dyan. Nagla-live pa kami, guys. Ayan. TikTok and sa Blue Up. Ayan. Ayan yung mga na-flex. Review nyo, guys. Ayan po ang alahas, isang bag. May alahas pa po tayo, madami-dami pa. Marami. Bukas, si may taga-ano tayo ng mga buhol. Buhol. Kasi magandang i-flex, guys. Kaso ang iba buhol. Buhol. Tapos, kung mag-isa ka lang talaga, dapat talaga yung Naka-ready na talaga siya. Pero sa dami kong paninda, hindi ko alam kung anong i-ready ko sarili ko. So, yun na, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night, Sisi. Good night. Good night. Ayan, yung tingnan nyo, guys. Because I think I do.